Yo! Welcome back mga ka-homemate at dito sa video na to ay mag-trade trading na naman tayo gamit ang HIN News at saka live trading pa rin ang gagamitin natin si share ko sa inyo dito. At Euro HIN News naman ang trading ko sa inyo ay ah, share ko sa inyo dito sa 4.15 which is ay dun sa previous video natin ay nag-share ako ng HIN News at Gold USD naman yung trading natin doon at uh, success po which is ay uh, napakalaking tulong po ang na-share ko sa inyo pero ngayon ay mag-share na naman ako sa inyo ng isa na namang napakalaking idea para sa inyo naman ito gamit ang calendar sa forexfactory.com ano yan ang share ko sa inyo at uh, syempre ay live pa rin natin matutong hayan magkikita mo live pa rin from naked chart ang gagawin natin. Naked chart as usual para mas masusundan mo ang kahinatnan or para alam mo kung paano mag-analyze from the start mismo. Okay? So nakikita no, Euro, USD. Since ang ano natin dito, ang hot news natin or ang high impact news natin ay para sa Euro and sa GBP. Kaya mamaya ang gagawin natin, magti-trading tayo either dito sa Euro or dito sa GBP which is I, inumpisan ko na ang pag-analyze dito kay GBP ano. At base dito sa ilinagay kong mga indicator lalo na dito sa trend line ay nire-respeto ng price movement. Ang trend line natin ano, ibig sabihin dyan big possibility nito ay mamaya pagdating ng spikes ay pataas ang mangyayari nito ano or spikes up or bullish candle ang magiging spikes nito mamaya. Yan yung speculation ko. Ano? Base dito sa trend line natin or structure ng market gamit ang trend line natin. Pero tanggalin ko na muna itong mga trend line na linagay ko. Linisin na muna natin at pwede tayong gumawa ng bagong plot mamaya. Ano? Pagdating sa uh, London session. Pero itong Euro USD at itong GBP USD, ito yung na natin ng pansin mamaya pagdating ng London Session kasi sila yung nasa front ng HIN News, ano? Euro and GBP. At uh, pwede rin natin tingnan itong GBP JPY mamaya, no? At usual ay naked chart pa rin ang gagawin natin para mas masusundan mo. Kaya... Kaya kung bago ka lang sa channel na ito ay huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe ka rin. I-click mo ang notification bell for more video updates para sa pag-trading natin dito sa Forex Factory. At libre lang po at mapapanood mo ang mga tutorial nato which is I do on sa ibang channel ay may bayad po ito. Mga sekreto po ito. Yari tayo dyan. <laughs> libre nyo lang pong mapapanood ang mga ideyang ito. Gamit ang Forex Factory sa pag-analyze ng magiging posibleng daloy sa market mamaya for 15pm ngayong hapon, okay? Pero ngayon, gusto ko lang sabihin sa inyo na major risky itong ano natin, ano? Tingnan natin, major risky siya itong ano natin ngayon. Kung napapansin niyo ito, ang result para sa Euro ay staggered siya. Napapansin nyo, 4.15 and then another is 4.30 and then another one is 5 p.m. and 5.30 p.m. Ayan, itong mga to ay staggered ang paglabas ng HIN News. Dalawa sa 4.15, dalawa sa 4.30, dalawa sa 5.00 p.m. which is ay medium and dalawa sa 5.30 which is a GBP. So kung napapansin niyo ang mga ito, napaka-risky ng ganitong uri ng calendar news dito sa Forex Factory or kahit saan naman basta ganitong ang sitwasyon staggered siya ay medyo risky para mag-entry ng trade. Okay? Pero kung nagtatanong ka kung bakit risky when in fact ay parehas lang ito H I news Napakagandang tanong kung yan ang tanong mo sa sarili mo dahil mamaya ay ipapaliwanag ko ang mga yan. Kaya station lamang dahil ipapaliwanag ko isa-isa ang mga to. Napaka-risky na guys kasi dito sa 4.15, let's say pagdating sa 4.15, ang magiging result nito ay positive or green. Yung magiging result nito. So, A big possibility for a movement yan ay bullish candle, green candle ang magiging spikes niyan, spikes pataas. Ngayon naman, pagdating ng 4.30, uh, 4.30 para sa HIN News, pagdating naman dito ang magiging resulta kung sa kaliman ay nagpula, negative. Kapag ka nag-negative ang result niyan, ibig sabihin diyan, ang magiging spikes ulit niyan ay pababa. Okay? Yung una ay pataas, yung pangalawa ay pababa. Yan yung mga possible na tinitingnan natin. At dito naman sa 5 p.m. and 5.30. So, medyo risky siya. Compare natin doon sa, sa natin nung senior ko sa inyo nung nakaraan, which is ay ang HIN news doon ay isang oras lamang. Apat na folder na red folder, pero i isang oras lamang. So, ngayon ay puntahan natin para mas makita nyo. Kasi ito, stagger dito eh. Apat na oras. Apat na klase ng oras. 4.15, for 4.30, for 5.00 p.m. and 5.30 p.m. Okay? So, puntahan natin yung isa nating video, which is ay gold yung inano natin doon para mas makita nyo yung pagkakaiba. So, ito yung video na ginawa natin ng analysis dito kay HIN News dito sa Forex Factor, which is ay gold USD trading tutorial ano at ito yon siya ngayon kung pupunta tayo dun sa forex factory which is ay makikita natin ito ang current uh, previous a result para sa HIN news dito sa forex factory which is ang nangyari dito 9:30 at 9:30 AM ang result at ito lahat sa 9.30, iisang ano lamang siya? Iisang oras, 9.30 lamang, iisang oras ng result para sa HIN News which is a USD. Ang tinitingnan, ang tiningnan natin doon, ano, yung sinabayan natin pag entry gold? USD yung sinabayan natin doon. At ito yung naging resulta. So, makikita mo yo makikita mo na lahat yung naging result in one time during that moment which is ay 9:30 pm whereas doon sa whereas dito sa video na gagawa natin ay ibang iba ang current situation ano which is I staggered ang news 4.30, dalawa sa 4.30, dalawa sa 5 p.m. And then 5.30, dalawa rin. Dalawa rin para sa 5.30. Okay, so yan. Pero guys, gusto ko lang sabihin ulit sa inyo na pagka ganito is tagard ang naging, magiging resulta ng EHI inyo sa ay napaka-risky po niyan. Pwede or possibly kang matalo dyan. Pero dito sa video na to ay magri-risk ako. Magsasalang ako kahit medyo risky, para mas makita nyo ang magiging resulta ang kahinatnan ng mga sinasabi ko. Just for the sake of this tutorial, ay magsusugal ako para sa inyo, okay? Para mas makita nyo at para matutunan nyo kung paano gawin ang pag-analyze ng HIN news or pag-trading during HIN news. Ano? Kaya let's go na. Doon sa previous video natin ay Itinuro ko sa inyo kung paano basahin ang forecast and then sa actual. Okay? Uh, kung hindi mo pa alam, ay pag-usapan natin, which is ang um, mamaya ay mga PMI, ang kadalasang hot news. Ano? So kung hindi mo pa alam, buksan natin ang folder na ito para mas makita mo. oi. Klikin lang natin yan para magbukas. At dito sa usual effect, business si sinabi ko ito noon sa previous video natin. Actual is greater than forecast is good for currency. Okay? Actual daw is greater than forecast is good for currency. At ang currency na iti natin mamaya ay Euro at saka GBP. Okay? Ay, tama, GBP. As of now, ay wala pang actual result percentage kasi mamaya pang 4.15pm at yan yung gagawin natin mamaya. Sasabay tayo sa pag-trading dito sa Forex Market gamit ang gamit ang GBP GBP JPY GBP -USD or Euro USD kaya stay lamang ano dahil mamaya ay umpisa natin sa pag-analyze ang posibleng maging daloy ng market at kung ano ang mga in entry, possible entry na gagawin natin, ano? Okay, kaya station lamang. Right, let's go trading na at malapit na Ang U, ang, nasa London session pala tayo ngayon. London session ang trade trading natin at 2 minutes to go na lang para magumpisa na ang, ang HIN news para sa 4.15pm, ano, London session ang, Inaano natin, Trinity Drinking natin ngayon. Inuulit ko, London Session tayo ngayon. So, umpisa na natin ang pag-analyze ng market ngayon. Dito tayo sa Euro USD at nasa H4. H4 tayo ngayon para maghanap ng posibleng So, ito ang posibleng resistance area ko. Dito sa portion na to. At base dito sa trend line natin sa H4 ay uptrending ang market. Okay. So nagbreak na siya sa previous resistance, big possibility nito ay dito sa portion na ito. Tingnan lang natin. Oh, bisa na ata. One minute to go. So, ang gagawin natin dito, by ang gagawin ko dyan, dapat, ayun, nung nga, nag-spike um, sa, nag, nag na. Dapat, by ang gagawin ko dyan. nag na yung spikes natin. Okay. Positive ang nangyari dito sa spikes ng Ayan, nakita nyo, green yung spikes. Positive ang nangyari. Kaya ang spikes natin ay pataas dito. Pataas yan. At base dito sa H4, kapag ka nag-break niya ang portion na ito. Kapag ka na-break niya ang portion na ito, a big possibility nito. Kung na-break niya na yan, ay didiritso na ito. Pataas. Click tayo sa H4. Tingnan nga natin. Mm-hmm. Tingnan natin yung mga possibility na mangyayari dito. Euro USD. So hanggang dito sa portion na ito, tingnan natin yung big possibility dito sa area na ito ang area of resistance na to kung aabutin niya yan. Kasi kapag ka na-break niya ang resistance area na to big possibility nito ay didaridaritso na ito pataas. Magdidaridaritso ito pataas, ano? Magdidaridaritso na ito pataas. Kapag ka break niya ang portion na ito. Pero kagaya ng sinabi ko, staggered yung HI news natin. Kung sa kaliman dun sa 4.30, ang magiging result ay negative. Kaya big possibility na magdadown din ang market nito, ano? Kaya kung magt-trade ka sa mga ganitong Stargard ang HIN News ay mag-iingat po kayo. Tingnan natin ang pullback niya kung pagdating din dito sa portion na to ay didiretso na yung pullback niya. Lagay sa H4 natin. Ay H4, M15 natin. Silipin ulit natin yung Forex Factory natin kung lahat ba ay positive pa rin. So, magdidaridaritso ito. Kapag kalahat ng ito ay nag-positive, ibig sabihin tutuloy-tuloy ito pataas, magdidaridaritso yan pataas. Ganon din yan dito sa GBP. Ang spikes nito ay positive din or bullish din ang spikes ito. mga rin siya. M30, ayan. Pati rin itong GBPUSD, ayan. Napakataas ng spikes nito. Okay. Okay. Pero since euro euro ang pinag-uusapan natin kaya sa euro lang ako mag-e-entry pero gusto ko lang sabihin sa inyo kung ano yung galaw ng euro ayun ay din yung galaw ng GBP ano tandaan niyo yan guys na kapag ka, kung ano yung galaw ng euro ayun ay din yung magiging galaw ng GBP doon sa uh, sa forex factory natin, ah, forex factory, dito sa actual natin. Sa actual natin ay ang galaw ng movement ng spikes or daloy ng magiging market ni GBP ay katulad din kay Euro USD, di ba? Nakita nagpam nagpump si GBP, nagpump din si Euro. Tandaan niyo yan. mag-compare ang dalawang yan. Kung ano yung galaw ni Euro, yun din yung galaw ni GBP. Kaya negative tayo dahil bumaba yung spikes. Okay lang yan. Kasi base sa trend line natin ay uptrending si market. nagbreak break na siya previously dito sa previous resistance na ito. The previous na resistance na ito ay na-break na niya. Kaya big possibility nito ay didiretso na ito pataas. Okay? Ngayon pa man, ang area na to ay area of resistance. Ang area na to kaya nagdump si market or ang price ni euro. Balikan natin ang sitwasyon dito sa Forex Factory kung lahat ba nyan ay negative o uh, positive ba ang lahat ng mga ito, refresh natin. So, walang resulta ang... Ah, M30 pa pala to. M30, 4.30 pa pala. Kaya pala walang resulta pa. And ang oras ngayon ay 4.20 pa lamang. Mm -hmm. So, ibig sabihin dyan, kapag ka nag din ang dalawang ito, tutuloy-tuloy ito, pag-angat yung ano natin ay tutuloy-tuloy yan pagtaas. Okay. O nga pala, maglagay tayo ng risk. 1 is to 1. Magkano nga abutin dito? 94 over. Dito sa portion na to 1 is to 1. Ayan, 1 is to 1 yung gagawin natin yung isa pa stop loss same as this one double click lang natin ito uh, 08469 stop loss ay 08469 08469 then modify yan, parehas tayo ng stop loss dalawa, dito ang stop loss natin. Tugs. Yan, dalawa. Yan lang yan, parehas sila. Balik natin dyan. Yung take profit naman natin ay ganun din. 09216, double click. Or dito rin. Or pwede ka rin dito, yung entry mo, double click mo lang at lalabas na siya. Ano yun? 09216 Click natin 'yan at 09216 09216 Oy 09 2 Oy Mali Take profit 09 08 pala Ay Diyan nga 09 Tama naman ah. 9216. Hmm. Mali yung na-click natin. Kasi ito, dalawa kasi yan magkatabi. Meron ng take profit. Para dito yan. So, kaya dito na lang tayo mag-click. Magkatabing magkatabi kasi yan. Dito na lang tayo mag-double click. And then, yan ako nakikita nyo, wala rito ang take profit. Blanko po yan. Yung kanina, ay para yan dito sa isa. Meron na. So, 09216. 9216. Ayun, nag-ilaw na yung modifier window. Click natin yan. Modifier tab pala. Yan nga natin para mas makita nyo yung pagkakaiba. So, itong dalawa nito. Okay, pero... Hindi big sabihin na... Ipahaabot natin yung take profit doon. Kung sakali man ay okay na yung ano natin ay i-close na natin. Yung profit ay i-close na natin. Huwag na nating habulin ng habulin ang mga yan. Kasi kung titingnan natin ang pips, kung ilang pips yan, lakihan nga natin. Para mas makita natin. Kung ilang pips yan, gumamit tayo ng cross arrow at dito sa portion na to ay drag natin papunta doon and that is 37 pips. 378, nakikita nyo, 378 dito sa baba. 378, tanggalin mo lang yung last digit and that is 37 pips. At ito namang nasa taas, 418, tanggalin yung last digit and that is 41 pips. Okay, hindi na kailangan padamihin pa yung pips na yan. 20 pips, 10 pips, kung sakaling okay na sayo ang profit mo, abay, close mo na. Kung okay na sayo. Pero kung hindi naman, ay dagdagan mo pa. Mababa lang kasi yung ano natin, yung lot size natin. Kaya kahit medyo mataas na yung pips, ay konti pa rin yung magiging profit niyan. Okay? So, ang gagawin natin ay post lang muna tayo. Balik tayo later para hindi gano'ng humaba ang video natin. Alright, balik tayo dito at kung napapansin nyo, umipik na ang HIN para sa 430 naging negative at yung isa ay neutral. Medyo umangat ng konti 0.2 at yung isa ay negative. Kaya ang mangyayari nito pagdating doon sa Forex Factory Up, doon sa chart natin sa Euro USD ay nagdump ito. Grabe ang pagdump. Okay? Kaya ngayon nakikita nyo yung pagkakaiba ng or yung resulta ng tawag dito, ng HIN dalawang positive kaya nagpump si ang market, ang price ni Euro at nung nagkaroon ng negative ay nagdump na naman si market ni Euro so yun, makikita nyo yung pagkakaiba ng dalawang yan, naglagay tayo ng stop loss to prevent a uh, big losses okay? Kasi hindi naman natin ma-predict ng 100% ang ano natin, ang magiging daloy ng market. Kaya lagi tayong maglalagay ng risk management. Nagkumpisa tayo sa 9.13 and as of now ay 8.02 na lamang or 100. Tingnan natin kung may hit yan. Hindi ko iaatras ang stop loss. Kapag ka na-hit yan, hindi mawawalan tayo ng Napakalakas ng ano ng dump na ano oh. Grabe ang nangyari sa dump nang naging resulta dito sa negative result para sa actual. Yan yung sinasabi ko. Buksan mo lang yung folder na to at dito magigita mo usual effect. Actual greater than forecast is good for currency. Nakita nyo? Ito yung actual actual greater than forecast is good for currency. Dito sa dalawang ito, ang actual ay mas mataas kumpara sa forecast kaya good for currency. Pero dito sa babang ito, actual is greater than forecast is good for currency. Since ang forecast ay 46 and then the actual is 42, kaya ang nangyari ay nag dump ang price ni euro pagdating doon sa actual chart. Okay? So, yun yung nakikita nyo yung pagkakaibabalik Balik tayo sa M15 para mas makita nyo yung candle. So, yan. I hope na ngayon ay nag-get na ano, yung kung paano basahin ang ang calendar doon sa Forex Factory. Gumawa tayo dito ng Gumawa tayo ng tutorial dun sa part 1 kung paano basahin ang HIN news dito sa Forex Factory which is ay gold ang ginawa natin doon actual charting and live trading tayo doon sa gold which is ay gold against USD at ang nangyari dito ay kung napanood nyo ito ay napakagaling, napakaganda at syempre katulad din dito of course napakaganda dahil ipinaliwanag ko ng todo ng libre. So dito ang nangyari ngayon dito ay dalawa ang naging senaryo. Isang, isang spikes pataas at isang spikes pababa. Kasi 4.15, 4.15 ang unang spikes which is ay pataas and 4.30 yung pangalawang spikes which is ay negative. Kaya dito sa actual chart ay nagkaroon siya ng napakalaking candle na red. Ano? So yun yung pagkakaiba ng dalawa nang doon sa forex factory kapag ka positive and ibig sabihin dyan ay good for currency bullish ang maging yayari nyan ano at uh, kapag ka kabaliktaran naman actual is greater than forecast is good for currency actual is lesser than forecast di ba 46 ang forecast and actual is 42 ibig sabihin dyan ay mag didi ang market price ni euro or kung anumang currency yan ang trading nyo. Napakasimple, di ba? Pero, napakahirap intindihin yan kung sakaling walang nagpaliwanag sa inyo ng tama at eksakto. Dahil, ba't ko alam na napakahirap intindihin yan? Dahil ako nga noon, hirap na hirap talaga akong intindihin yan sa totoo lang. Kaya sinishare ko ito sa inyo ng libre. At kung sakala useful ay pakilike po ang video na to. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, so of course mag-subscribe ka para mas marami kang matutong mga live and actual charting pa na libre lamang. Okay? Close natin yan. At meron pang isang HIN. Ah, ano na pala to? Medium. Medium impact na news para sa 5 5 p.m. and then 5.30 ay meron tayong sa GBP High Impact News naman para dito sa GBP dalawang folder na to 5.30 naman yan ano para sa 5.30 ngayon kung gusto ka mag trading ng GBP ay napakaganda po yun pero kung ano man ang maging resulta ng ng GBP kung sakali man ito ay mag positive it, kung sakali kaliman itong medium folder na to ay maging positive yan aangat yung price ni Euro. At kung sakali mang ito ay naging positive din pagdating ng 5.30 ay aangat din ang price ni Euro. Kasi kung ano yung movement ni kung ano yung movement ni Euro ay yun din yung movement of price ni GBP. Vice versa po ang dalawang yan. Okay? So yan. Ngayon ang gagawin natin dito. Balik tayo dito at post lang muna tayo. Kung anumang mangyari dyan, okay lang kahit matalo tayo. At least nakapag-share ako sa inyo ng napakagandang uh, idea ngayon. Kasi ganun naman talaga, hindi mo ma, -ma predict ng 100% yung magiging daloy ng market. Ano? At least nakapag-share ako sa inyo ng napakalaki, napaka-importanting idea para sa araw na ito. So ngayon ang gagawin natin ay post lang muna tayo para hindi mag hindi mo masyadong video natin. Antabayanan natin ang 5.30 and uh, 5 p.m. at saka 5.30 para sa London session na ito. Pagdating naman sa US session, wala na. Wala nang ano sa US session. Ito lang para sa 9.30. Unemployment claims lang. So, antabayanan muna natin yung 5 p.m. at saka 5.30 na high impact news natin. Uh, para malaman natin kung ano magiging resulta nito, meron naman tayong ilinagay na take profit and stop loss. Kung ano mangyari sa dalawang yan ay okay lang. Just for the sake of this tutorial, nakita nyo yung pagkakaibahan ng, ng, positive, ng positive impact and then negative impact dun sa trade ng currency na trading natin. Okay? So, pause lang muna tayo. Balik tayo later. Antabayan na natin yung 5, 30, 5 p.m. at saka 5.30. Para hindi humaba ang video natin. Balik tayo later. Alright, so ito na ang current situation na naig ang spikes down. Balik tayo sa Forex Factory at makikita natin dito. Uy, negative. Ibig sabihin, matatamaan ang stop loss natin. Big possibility na matamaan yung stop loss natin kasi nag-negative. Para dito sa GBP. Pero positive yung isa. Positive yung isa kaya hindi ganong malakas yung impact. At base dito sa trend line ay uptrending yung market. Ibig sabihin nito na tamaan man itong stop loss natin at tumuloy siya pababa. And since nare-respeto ang trend line natin, Ibig sabihin, kapag nag-touch siya dito sa trend line natin, pumunta siya dito sa trend line natin, tinamaan yung ano natin, kung sakali man tatamaan yung stop loss natin, at pupunta siya dito sa baba, mm -hmm. dapat green yan. Tanggalin natin. Palitan natin ang pula kasi. Ayan. And since nare-respeto niya ang trend line natin ay big possibility na pagdating dito sa area na to ay magpapamsi market. At dyan tayo kung sakali man tinamaan yan ay magsasalan tayo ng panibagong buy entry. Huwag kang madismaya guys kasi ganun talaga yung pag trading dito sa forex market hindi mo ma-predict ng 100% ang magiging daloy ng market matatamaan ang stop loss natin. Okay lang yan. Sadyang dyan Ang importante, hindi yung natalo ka ngayon, ay susuko ka na. Sadyang ang pang triggering ay merong panalo at merong talo yan. Tandaan nyo yan. Alright, balik tayo. So, ito na ang current situation. Nandito sa portion na yon ang ito sa portion ang take profit and stop loss natin. Pero, tinamaan siya, no? Kaya natalo tayo at meron tayong talo na di meron tayong 186 na talo ngayon. So yan yung titingnan natin pagdating dito sa US session kung ano ang mangyayari. 8.30 ang US session. Walang ganong ano sa 8.30 pero mostly pagdating ng US session ay nagkakaroon ng volatile dito sa forex market. Ano kahit walang HIN news. So yun na guys ang nangyari no kagaya ng sinabi ko ay napaka risky po mag trading ng ganung staggered na system ng HIN news ano. Kaya mag-iingat po kayo pag ganun ang uh, situation ng HIN news. So I hope na nakatulong po sa inyo ang video na to. Kahit medyo talo tayo ngayon kasi yung ah uh, HI News ay staggered siya. Hindi siya yung isang resulta, isang impact, ah uh, isang oras or tawag dito, isang impact news lamang. Staggered siya, tatlong impact ang nangyari, uh, 4.15, 4.30. 5 and 5.30 p.m. Kaya medyo staggered, ah, uh, medyo delikado siya, no? So, hanggang dito lang muna, guys, ang video natin. And I hope na nakatulong po sa inyo ang tutorial natin ngayon at nakita nyo naman sa actual charting and actual result doon sa high impact news although staggered siya, kaya medyo nagkaroon ng hindi magandang resulta ang entry natin. Natalo tayo pero just for the sake of this tutorial ay marami naman kayong nakuhang napaka-importanting lesson okay, na libre. At ang mga ganong klaseng idea ay paid tutorial po yun. Okay, pero i-sinare ko lang po sa inyo yun ng libre. Okay, so hanggang dito lang muna guys ang video natin at good luck po sa inyong lahat at pakilike po ang video na to. Thank you for watching po at good luck sa inyong lahat.